Hello everybody, welcome back to my channel. We are here in my sister's place. As you can see behind me, there's a kubo. Oh, I have my soap because we are going to moving on there to take a bath. I have sabon and look at that water. Ooh, let's go. So now, oh, my sister's behind me. Say hello to all the people. Hi. To all YouTuber channel. Dadaan dyan dito. Pag ganyan muna tayo dapat malalim dyan. Saan ang daan? Dito. We are going over there the other way to go down in there. I'm excited. Nakakita ko lahat, nababali lang. Go back. Let's going down. Look at this nice view. Can you see that water? It's a running water. We are going to take a bath there. Asan ang sabon? Ito ang sabon. So this is the life going here in the province. Oh, that's my brother-in-law. Hi. Ay! Share the view. Wow, this is so beautiful. Look at that. Patulak kong bato tayo. Mahaba pa yan. Oh, wala. Nadala talaga yung bato. Madali yung mga bato. The water is so cold! Oh my God! Ayos yung bato. Ano yung mga bato yung pinagdala dito? Yeah. Ano mahalin mo ka? As you can see, I am trying to deal with this. Parang ang bigo hindi makalakad ba? I am just trying to put my camera on here at the back of the stone. There you go. Enjoy the view. This is 100 million view. Free. My sabon. Safeguard. Oh my God. There you go.
You know what? This is a $100 view here in the Philippines. We are here in Nagcarlan, Laguna. This is free. Malamig. You know, the water tastes like milk. Creamy. This is the view. Hindi, ano yan? YouTube yan. We bring sabon. Sabon, sabon, scrub, adobo. Wala rin dito to. Sister, Randy. Kaso grabe dito, sundo-sundo. Huwag may kukuskus ang bato ate. Ha? Huwag may kukuskus yung bato at makati yung bato dyan. Yung matalito, dapat unahan yung mga sinusunod. Sinusunog mo na dapat. Baka mapanghilid ka. Ada sabon. Nilagyan mo yung hanggang ganyan. Yun ang patag lang yung taas na yun. Ginawa namin. Nakatagigit lang ito. Kaya lumalim yun. Tinanggal namin yung bato sa gitna. Ilan din namin mabunot Ang to. linis ng tubig. Ha? Ang linis talaga. Kaya malinis. Bagong baha eh. Kahit, lalo pagka walang ulan, talagang clear na clear. Dapat ito na si Jamie. Naku, magugustuhan niya dito. Pupunta yun. Ang galing na siya. Nagugustuhan niya lugar na to. We just bring our own soap when you are going to washing here in the running water. You don't need anything to enjoy yourself. Just enjoy and have fun. Tayo mo sila. Kasi atin dito natin ba? Hindi mo nabarahan niya na lalim mo ba ba?
Balik sa tita. Balik. Oh, baka tayo. Iba! Ang ganda. Ano, wala na yung ko dyan. Ano yung bato niya? Kaya batalin ko yung bato niya. Ito? Hindi mo ba kaya ang kanin? Ano ba mo na? Lamig. Baka mabagsak ang mukha mo. Dito na daw yan ang tubig. Hindi. Dito doon malalim ah. Alam mo sa radio. My brother-in-law is trying to build her own swimming pool structure. He is trying to organize all the rock. Ang daming bato. Yung bato maliliit. Tinanggalan ko na yung bato maliliit. Buhangin na ka na sinalim nito. Oh, nakita kami yun. Yung bato. Ito, buhangin niya. My God, this is a $1 million view. Free! Pinatasan niya namin dito. Ay, gusto dito. Ano mo yung sarayo? Bakit ka ba ilagay na ilagay yung bato ko? Kung kahit kayo nakasemento, hindi kaya. Ayun. Tirado. Ang baha dito, maabot ka sa gilid yan. Abot ka sa may bato na yan. Kaya nasa taas ang baha dito. Oo, pagka umako to, matatakpan niya hanggang dyan. Pero hindi kaya pumalik sa atin. Yung ulo ng buhati na ako karami sa talipin, napakalakas. Nasaan kaya si Chuta eh? Kalamangan na naman siya. Sorry na. Yung taas na yun, oh, patag na rin yung taas na yun. Oo, patag yun. Naayos nga namin. Yung malinis na yan, yung pantay na yan, patag yan. Marami. So this is the real life here in the Philippines. This is my sister and Randy together with Carl. And this are my Pag di pit. nalaglag, wala yung buhay. Teka lang, yung singit ko baka nakikita. Share the view. This is a $1 million view here in the Philippines. Dito ko nga sa kabila, abot ko mga bato lang dito. Nakaharap ko dito. Kabigyan lalim ko dito. Papatay mo, magaling na.